Ay ano walangon yung paugil po walang sangkong check. Uri nito sa truk sang ba namit kong gamatang itong nagkakaga tabi walang sangkong check eh. Narinig siyang ba namit eh. Ay ko pantong sa mabilag sila katari. Ay ko nagtsatsak ba kung siya kasi na mapumpana na si Hawat ito kaya ka nagsakpan ng jari ba si ay ko ba so banaan ba na ba kaya ka na section na siya na rin ba ay ko lumang tanat sa tiba ay ko ba step first kit sila na singa ni Lena na ako ni kung sino sino cecere bawa tampilan de masuk ke lagi na barang baik yang gue jadi na aja kita jangan lagi na natin bambu na yung hayo ba kung sino si ko itu kaya na umpana siya yung menjerit kita ni masih kita magpa hayo ba step first kita na using mga di arang baik yang gue kita na using bo bago pwede link kembali yang kita bigi kaya kung nabitsari pag-umal kang bitsari lena na lang ba masing ipasok na so hayo ba step first kita na using ibulong pwede kayo para mo puno amadi para mo puno para mo puno